This is Victoria Rose. So today, mag-unbox tayo ng mga napamili dito sa MAC. Ayan, kasi kanina, bumili kami ng tita ko ng makeup niya for, for kasal sa Sunday. So, ayun, nadamay na din ako. Nabudol-budol ko siya. 16K lang naman. Best. Ang ginastos niya for me. So, sa tita ko pretty store. Ayan. Bongga, diba? Ayan, Vex. Ayan, naka 16,000 siya kanina. Nabudol-budol ko siya. So, sa aking tita na pretty, thank you so much. And of course, ayoko maging bias. Yung isa ko naman tita, binigyan din ako ng iPhone 7 Plus. Thank you, Dad. Grabe kayo, mother side and father side. Sabog. Hi, kaloka. Mahal na mahal nyo. Oh, thank you. Anyway, I'm your one and only Victoria Rose and mag-unbox na tayo. And gagamitin ko yung mga makeup na napamili ngayon together with my old makeup here. So, yung nakikita nyo ngayon is actually the final look ng mga product na nabili na. Okay, so pre-recorded na yung pag-unbox. So, mapapanood niyo siya wala pa akong makeup. Just to make it clear, my Barney and Barbie friends. So, ayan. Hi mga friend kong Barbie at Barney. Kamusta kayo dyan? So today, mag-unboxing muna tayo ng mga napamili namin kanina. And then maya-maya, mag-makeup tayo. Let's see kung ano ang pwede kong magawa dito sa mga napamili namin. So, let's start with... Okay. This... Ito nyo ba? NC35 Studio Fix Powder Plus Foundation from MAC. Ayan. Sabi ni matte finish daw to. Well, actually, hindi ako fan ng MAC kasi namamahalan ako. Pero yung quality kasi niya sobrang ganda talaga. Okay, don't misunderstood me. So, ayan na nga. Thank you talaga sa tita ko. Siguro, hindi ko na i-mention yung name kasi baka ayaw niya. And we need to respect that. Thank you. And sorry kung nabudol-budol kita kanina. So, this is the Studio MAC Fix. Kita nyo ba? This NC35 is 1,900 beds. Ayan. So, let's open it. Ayan. Mukhang maganda. Maganda talaga siya, guys. And then sa loob, may kasama ang ganyan. Pero normally, hindi na nagagamit yung ganito kasi uso na ngayon brush. Kasi pag brush best, even yung pagkaka-distribute. Okay, so we're done with the foundation. Ngayon, Ayan. Okay. So, ito ang second na yung unboxing natin, mga best. Ito naman ang MAC Prep Prime. Meron na ako nito, actually. Nabili ko sa US. Actually, sa previous vlog ko, makikita nyo, ginamit ko rin to sa kapatid ko nung graduation niya para madudurog siya sa kamay ko. This is for 1,300 pesos. Ayan. Ayan. Oh. Parang ang mas maliit siya. Parang mas maliit. Sabi kasi nung kanina, tindero, same size lang daw. Let me get may yung makeup kit ko. Wait. So, ayan na. Ito yung nabili ko sa US. Yan. Papansin nyo, medyo luma-luma na talaga siya. It's almost the same pala. Nag-iba lang talaga yung
Nag-iba lang talaga yung design niya. Ayan, mas bago lang talaga. Pero, syempre, ubusin muna natin. I think, face out na to. I'm going to unbox this MAC Studio Fix Fluid. Ano to? Liquid foundation. May SPF 15 na siya. With SPF 15. Ayan. So, this is for 1,950 pesos. In shade of NC35. Ayan. So, this is matte finish. Matte finish dito mga besi. Ito yung napanood ko to sa isang vlog. So, this is MAC Prep Prime. Natural Radiance. Ayan, Natural Radiance. This is for 2,750 pesos. Ayan. Natural Radiance Illuminating Base. 50 ml. Imagine mo 2,750 pesos. 50 ml lang bes. Pero hindi mo naman to everyday kasi ginagamit. So, okay lang din. If you are into the quality, mga darling, MAC talaga, or Bobby Brown, Ignite Wonder Face Palette, and this is for 3,900 pesos. Oh, I think ito yung palette ng mga blush ko. Ang ganda ng niya, design niya, medyo pink with gold, back sabog. So, ayan. Ang ganda, breath. I think kanina sa tester, ano ba yun? Nakikita yung mga keme. So, I think kanina sa tester, ang pinaka nagustuhan ko is ito. Ito talaga. Pero, walang shade na nakasulat eh. Parang ganun lang. This is my fourth product, MAC din. As you can see, pareha siya ng third product. Ito, pareha sila ng cover. Pero iba sila ng laman. Yung kanina for blush on, and now this is for eyeshadow. Okay? For the amount of 4,250. Ayan. So natin, dali-dali. Ayan. Actually, almost the same siya nung kanina, nung design and texture ng shell niya. Oh, ayan, ganda. Ito yung mga shade niya, mga inday. Ayan, ang ganda darling. Halo ito. Ito talaga. Ang favorite ko yan. Ito. Ang dami pag-alalaroan ko kumamaya. Tapos na ang aking unboxing. It's time para gamitin natin yung mga napamili. And together with yung mga iba kong products. Ayan, syempre hindi mawawala ang mga Makeup Forever kong brushes. Let's do this. Let me start with this Makeup Forever Skin Equalizer. Ayan, Radiant Primer din siya. This MAC Prep Prime. I'm gonna use this Makeup Forever Professional Mixing Plate. So, gagamitin na natin ang mahiwagang MAC.
So I'm going to use this eyeliner. So, ayan, tapos na ako sa mga shadow sa mata. And you know what? I think yung MAC na powder at saka yung liquid foundation, I think napaka-light niya sa mukha. Hindi siya matigas sa mukha. Sobrang ganda niya. Ang light-light niya. And then, sa camera, ang luminous niya tignan. But in person, matte talaga. So now, I'm gonna use this Everbilena. This is like 140 lang to. I'm gonna use Makeup Forever in a shade of Smoky Stretch. I'm gonna use this MAC in a shade of Seven Wonders. Let's move forward sa contour. Sa contour, I will be using Makeup Forever in the shade of Matte Bronze. So I'm gonna use this Maybelline Super Stay in shade of 220. So hi guys, thank you so much for watching my videos. Thank you so much for staying in para mapanood yung adventure ko ngayon sa pagme-makeup. If you like this video, don't forget to like, share it with your friends, and then subscribe, darling. But anyway, maparami man ang subscriber ko or konti lang, as long as I'm happy with what I'm doing, I think I'm fine. So again, thank you so much people for watching me. Thank you guys. I love you.